bihag. Wala nang ninanais, ligaya ka langit. Oh, magandang dilag. Lahat mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa ko? Ako'y naaaliw. Nakanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko'y umibihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Okay, ate, halika! Hey! Paki-open! Open mo dito! Hey! Open mo! Oo. Oh, di ba? Happy birthday! Ayan! Meron kang! Ayan, Shania! Ito, Boyfriend, yeah, baby, let's go. 들어가고 싶어 너의 큐브 속으로. palakpakan naman dyan! Ito, ano yun? 벚꽃처럼 비치는 너는 그곳에 너의 작은 가사야. 들어가고 싶어 너의 세계 속으로. 입김을 불어봐 그 위로 그려봐. Ayan, meron kang 나를 우리 마치 like a moonlight 함께하는 Oh my God! Sino ito? Burn it back 지내도 너를 어떻게 할지 몰라 감을 깨뜨릴지도 몰라 I'll be your boyfriend Yeah Baby let's go 들어가고 싶어 너의 큐브 속으로 선명하게 비쳐 푸른 물결 사이로 yeah. 보석처럼 빛이 나는 나 그곳은 너의 작은 가사야 들어가고 싶어 너의 세계 속으로 입김을 불어봐 그 위로 그려봐 내 맘을 알아봐 달랐고 바랐고 너 그곳에 허락해줘 우리 마치 like a moonlight 함께라면 have a good time 너무 너무 like yeah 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 열어줄 너의 window 존재하면 너의 window 내맘에 너의 like yeah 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 I'll be your boyfriend I'll be my love I'll be my love I'll be your boyfriend I'll be my blah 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 I'll be my blah I'll be your boyfriend Ready, Burn it back 지내도 너를 어떻게 할지 몰라 너의 완벽함을 깨뜨릴지도 몰라 좁은 너의 세계 혼자도 완벽해 하지만 이전에 좀 말해줘 받아줘 난 그곳에 허락해줘 우리 마치 like a moonlight 함께라면 have a good time 내맘에 넌 like yeah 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 yeah
아픔 속에 기쁨이 변해 우리 마치 like moonlight 함께라면 all the good time Never know like Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Okay, Shania, bago mo i-blow yung candle, dapat ka muna mag-wish. So, wish, wish, wish! I'll be your boyfriend. Wish, wish, wish. Yeah, baby, let's go. 데려가고 싶어 너의 기운도 손으로. Blow! Ayan! Palakpakan naman siya! Ayan! At syempre, meron tayong handang letter para kay Shania. Ito po, maaari po bang basahin ni? Sino po? Bago po ang lahat, pasensya na po kayo, ako lang po na pagtutusang pumasa. Message ko ito ng kapatid ko na tatay niya. Ito po ang laman ng kanyang mensahe para sa kanyang anak. Bago ang lahat, anak, nais kong batiin kita ng isang maligayang kaarawan. Patuloy kong itinadalangin sa Panginoong Diyos na sana ay patuloy ka pa rin niyang gabayan at pagkalooban ng marami pang kaarawan at ilayo sa anumang kapahamakan. 18 taon ka na anak, pero alam ko na kung bibilangin ang panahon nagdaan, mas marami ang panahon na hindi kita nakakasama dahil sa uri ng aking hanap buhay. Napaka habang panahon na ang nagdaan na hindi nasusubaybayan ang iyong paglaki, kaya kukunin ko na rin ang pagkakataon ito na pasalamatan ang iyong ina dahil alam ko na siya ang patuloy na gumagabay sa iyo sa mga panahon wala ako sa piling niyo. At maraming salamat dahil nakita ko na nakalaki kanya ng isang mabuting anak. Anak, maraming salamat dahil nakikita ko at nakikita ka namin ng iyong ina ang iyong patuloy na pagsisikap sa pag-aaral. Salamat sa patuloy na pagbibigay mo sa amin ng karangalan, bunga ng matyaga mong pag-aaral. Hiling ko sa Panginoong Diyos na sana patuloy kanyang gabayan at panatilihing malayo sa anumang kapahamakan. Dalangin ko rin na sana'y makapagtapos ka ng iyong pag-aaral at naway magkaroon ka ng maayos at masayang pamumuhay sa piling ng iyong magiging sariling pamilya pagdating ng tamang panahon. Alam ko sa hinahangad, alam ko na hinahangad mo rin na nandyan ako at masasaksihan ang iyong karawan, pero hindi umaayon ang pagkakataon dahil sa mga oras na ito ay kasalukuyang pinapagtas namin ang bansa ng France patungong Espanya. At muli, binabati kita ng happy 18th birthday, anak. Enjoy at patuloy ka namin susuportahan at gagabayan
ng iyong ina sa abot ng aming makakaya. Mahal na mahal ka namin, anak. Miss you. Mwah. God bless you all. Bawang Che! Message nyo po sa inyong anak! My lovely daughter, I am truly grateful because I have you as my daughter. You are our greatest accomplishment. I'm so proud to be your mother. I love you so much. My God always protect and you the power to overcome all the obstacles in your life. May you have a life full of success, wisdom, and love. Happy 18th birthday, my princess. Ayan, message po. Yan po ang message ni Mother para sa kanyang isa. Okay, ate, halika, tayo ka dito. Dito ka. Maglalasing ka na din. Hindi pa, maglalasing ka ba yan? Okay, Tika yun eh. Tika big na ate. Ito po, pakihawak, Mother. Para po may ano. Yan. Hawakan niyo po. Ayan po, Mother. Okay, yan po ang inyong cake. At syempre, meron din yan. May nakaabang na sorpresa dyan. Kaya, pagbilang ko ng tatlo, akin na yung akin yung bouquet. Ayan. Ayan, pagbilang ko ng tatlo, ito atin sa hila, okay? Okay. 1, 2, 3. Hila! Oo. Ano si Rana? Hila! Sige! Sige, tanda. Ay, may ano man pala. Ay! Yan, yung stick ang baba. Stick ka, sige, hila. Sa gitna ng stick na. Sige, hila. Yan, sige, hila. Ito. Yan, hila lang. Oh my God! Hindi yung pera, hindi ka kasapit. Hindi yung pera eh. Picture. Wala na ba? Ayan, sige pa. Sige pa, dito. Wow! Dahil sa ikat mo, yan ay worth of 18,000 pesos. Okay, first to line, the first female, Miss Janet Lanoza. Okay po, pasindihan po natin. Hello. Happy 18th birthday, Aya. May you enjoy this special day, lalo na dito lahat ng mahal mo sa buhay, malalapit sa'yo. At saka, always remember that you can achieve whatever you want. Basta manmala ka lang. At saka, be happy always. Happy birthday. Okay, thank you so much po for that wonderful message. Next po, Miss Ariel Lanoza. Happy 18th birthday. Keep pursuing your dreams and always do what makes you happy. Happy birthday. Yan, salamat sa napaka-touch na message for Ate Aya. And then we have Althea Lanoza. Happy birthday. Sa Ayan, maraming salamat. Next, Mrs. Snyder Pascual. Happy event anniversary or birthday. More birthdays to come and God bless you more. Now we have Mrs. Lilia Lanoza.
Aya, today is celebration of your 18th birthday. Sana malang maligaya mo kami ay mapagbati namin lahat sa inyong arawan. Be always good girl, kind, humble, always pray to God. Always be happy. May your wishes and dreams come true. May the good Lord bless you always wherever you are. Wish you all the best. Happy birthday. Now we have Miss Sheila Cordero. Hello, Cassie. You're now a legal fine lady. I am so lucky I have a cousin like you. I wish that you keep on doing great things with cuteness and incredible deeds. May have more success and blessings to come. Have fun with your happy birthday, Miss Shania. Now we have Miss Lovely Cookies. Ayun, happy birthday, Ate Aya. Wala naman ako masyadong wish for you. Sana lang, matupad mo lahat ng dreams mo in life. Tapos, stay humble. May God always provide you the most precious things in life. Health, love, joy, peace, and prosperity. Happy birthday. Wow, prosperity. Now, let's call Miss Marie. Happy 18th birthday. Ano po So yun, good luck sa future mo. Alam mo naman nandito lang kami mga bata sa'yo. At saka, kung magkakaroon mo ka rin na mag-alis na yun nga, malagi kami nandito pag may mga problema ka. Tapos, thank you kasi unexpected yung friendship natin. Alam mo naman. Tapos, thank you sa pagtutulong. Saka sa mga nanay na nanonood din ako ngayon. At saka, sabi ko, yung lagi yung hinahanap ko. Tapos yun, good luck sa future. God bless. Enjoy your day. I love you. Now we also have Giselle. Happy decade and an HI. It's been a very wonderful years with you. Our friendship is really unexpected and it's very memorable. Yung every time na lalabas tayo, hindi ko yung nakakalimutan and sana patuloy yun hanggang tumanda tayo and all the dreams that we've made, yung mga sinasabi natin, tutuparin natin yun. Sasabay, pumunta tayo ng concert together and lahat ng mga nakasama dyan sa balloon. So, kikita natin yan in real person. Pasensya ka na kung wala dito si Jay at si Jimin. Hindi mo silang isasaya, pero... Anyways, thank you for being such a wonderful friend, for being a very thoughtful friend, and thank you for all the wishes that are saying every 11/11. Enjoy your day today, and I wish that God may bless you a lot more of blessings, and may God bless you a wonderful years to come. You know, Alam ko yung wish niyo pag 11/11. Sana madami kayong ma-add to cart. Okay, next we have Miss Janine, the beautiful. Hello, and happy 18th birthday. Thank you for trusting my hand, my heart. Thank you for always holding me as our makeup artist and hairdresser. Happy 18th birthday, congratulations. Love you. Picture mo nila. Next, okay, we have Miss Crizia Pasco. Happy birthday po, Ate Aya. Wish ko po sa'yo na sana matupad mo po lahat ng pangarap mo sa buhay. Dito lang po kami lagi para i-support ka.
You deserve all the joy, love, and happiness that the world has to offer you. Wow! Yes, picture taking, Ate. Umiyak ka. Okay, so next, to give a message and to light the candle, Miss Julian Pascal. Happy 18th birthday po, ate. Gusto ko magpasalamat kay Papa God kasi binigay ka niya sa amin, binigay ka niya kanila tito at tita. Napakaswerte nila kasi naging anak kanila. Salamat kasi dumating ka sa kami. Sige na, kaya mo na. Sana maging successful ka in the future, ate. Sana matupad natin yung mga pangarap natin. Sana hindi ka magbabago. Iiyak na yan! Iiyak na yan! Iiyak na Tapos, salamat kasi kahit na sobrang ang dami. Salamat sa pagbibinig sa mga tops ko. Salamat kasi nandiyan ka. Patayin ko muna. Patayin ko na kasi. Patayin ko muna. Yung katuloy ng message ko, sasend ko na lang sa'yo. Atin na lang yun. Nagkakaiyakin natin, Julia. Okay, thank you so much. Picture taking. Wow. Okay, so next to give a message, Miss Hannah Pasqua. Happy 18th birthday, sis. May you have a day that as special as you are. Sana lahat ng things mo tupad. I wish you all the best. I'm praying that all of your wishes will be granted by Him. All of your goals and dreams in life will be then achieved. May the God said, keep you strong, kind, loving, and caring. We love you. Treasure ko lahat ng memories ko. Simula noon, nung mga maliliit pa tayo. Ang swerte namin kasi Ay, dapat ang iyak dito. Ramdam na ramdam. kasi nagkakaroon ka na. Mahal na mahal ka namin. Nandito lang kami para sa'yo. Once again, happy 18th birthday. Okay, thank you so much for that. Now we have Mrs. Virginia Fernandez. Sa lahat na binabati kita ng happy birthday. Sabay lang ka mati ako. Tawalin ang kasi parang lang tayo mga nagpapakagiti, mga nagmatibuhay. Nagpapala na tayo kung mahihisi ka rin kanya ako nadakas, alam mo natugan. Sabay lang mati ako, kabayan na rin. Check mo na kita. Parang matibay. Happy birthday ulit. Okay, thank you so much for picture taking po, tita. Okay, so next to light the candle and to give a message, the beautiful Miss Marita Fernandez. Sa ating napakaganda at matalinong pamangkin. Ano yung achievement mo sa Ola, nanay? Valedictorian of Ola. Congratulations. We are very proud of you. Very proud. Totoo yan.
Tuwang-tuwa kami sa iyo kasi kahit pa paano, naiaangat mo pa rin ang ating plan para sa plan, di ba? Wala akong ibang sasabihin natin, kapit ako eh. Happy birthday! Sana maging maganda ang hinaharap, ang iyong kinabukasan. Sana lahat ng mga pangarap mo sa buhay ay iyong makamit. Sana huwag mong kalilimutan magdasal. Mahalin mo mga magulang. Sama mo rin ako kami lahat. Happy birthday! Hindi ko na maalala kung sasabihin ko. Happy birthday ulit! Okay, wow. Picture taking mo. Ayan. Tapos, next to give her message, let's call Miss Cecile Caralipio. Ayan. Happy birthday, Aya. Una-una, wish ko sa'yo, sana huwag kang nakakalimot sa Diyos. Mahalaga yan sa atin. Tapos pangalawa, sana bigyan ka pa naman ng malusog na katawan na sana lahat ng mga pangarap mo sa buhay, matupad mo. Lagi kang magpakabait kay mama mo at papa mo. Siyempre, kasali natin dyan. Siyempre naman. Proud na proud ako sa'yo. Tulad ng sabi ni tita-tita, proud na proud kami sa'yo. Sana hindi ka magbabago, pagbutihin mo pa lalo. Para lahat ng pangarap mo, maabot mo. O, kung sakali, yung idol mo na si Jimmy, ay, si Gina pa! Si Jimmy! Makakapunta ka dun sa Korea. Mapapagbutihan mo pa. Tapos, ano ko pa sa'yo, bawal mo na magkaroon ng boyfriend. Tutong na ako dyan, isa na ako dyan, siyempre. Tapos, yung mga ginagawa mo sa dati, sana bawasan mo ba yung mga pagpupuyat mo, huwag ka malapot lagi magpupuyat. Kasi nai-stress na kami di ba? Okay lang, pero sana bawasan mo na rin. Kasi kung ano mo, kalusugan mo yung inaano namin, baka mamaya magkasakit ka na sa pagpupuyat. Okay? Again, happy birthday, 18th birthday namin. Okay, thank you so much for that very heartfelt message, Tita. Now, let's call Apong Gorgonia Pascua for her message to our Davina. Ako birthday ako. Iti ko mapinag-adal mo, di pa mo nga nalain nga. Tumulat ka iti inaramin ni Tita mga Chris. Salamat maulay ko ba'y kumain iti pinagtutus mo. Tatlo, mayakap ka pa'y biglaan. Salamat. Salamat po sa napakagandang message po. Para po sa last picture po. Yan, para po sa ating muling mensahe, nais ko po tawagin ang aming napakaganda at napakabait na lola, Mrs. Leticia Pascua. Pinakawalan
magandang kaarawan mo. At sana parating mo pa yung pinakamagandang kaarawan mo sa pag-aaral mo. Piliin mo ang pag-aaral mo. Alam ko na matalino ka, pero mas mag-aaral ka ng mabuti. Pag matalino ang tumawag sa Diyos, panalangin ka namin ako para lahat ng mga pangarap mo sa buhay darating sa iyo. Alalahanin mo, nagsasakripisyo yan ang mga magulang mo sa iyo para sa pag-aaral mo. Kaya, huwag ka mo nang mag-weekend. Intindihin mo yung mga buhay ng magulang mo. Darating din sa araw yun. Matapos mo ng pag-aral mo. Alam ko ako, matagal ang panahon na mag-aral ka dahil alam ko yung kurso na konsulada mo ako. At sana, makapagtapos ka sa kurso, gusto mo, kaya mag-aralin mo, mag-aral ka mabuti. At saka isipin mo yung lagi pinagsasakripisyo ng mga magulang mo. Happy birthday ulit. Picture nanay! Picture nanay doon sa likod nanay. Wow, aim high and be amazing. Okay. Picture natin. So, sa mga ating naghahap ng mga candle, sisindihan po ulit natin ang inyong mga candle. At Ate Aya, may I request for you to blow each of the candles that they are holding. Isa-isa mong i-blow ang hawak nila. Okay? Happy birthday, God bless. Ate Aya, sa pinakalas na candle, pasindihan ulit yung malaking candle mo, ha? Blow mo isa-isa. Okay, so before you blow the last candle, I want you also to wish for yourself. Sige, wish for Best wish. Ano mo nakita mo? Yes! Yay! Now let's have the group picture. Yay! Happy birthday, Ate Aya. First is Nick Lanosa. Okay, next, Nick Lanosa. Nick. May Nick Lanosa. Tapos ka na? Wow! Okay na. Next, MJ Lanosa. Ano ko lang? Bas! Ay, ganito lang. Ganito lang. One, go! Sige, picture na lang kayo. Sige. Ayan, picture taking with Kuya Nick
ganyan yan. Lalaki na nila. Sayaw! Hindi ka daw ba Okay, next, we also have Kevin Pasqua. Yan. Tangkad ng mga pinsan ko. Pinsan ko yung mga yan. Ano ba yan? Maganda. Oh, dance! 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 Okay, isa pa sa pinakabago kong pinsan. Christopher Rodela. Sasan ka pa ba? Picture mo na kuya, picture. Okay, dance! Salamat po, kuya. Next, we have Kuya Ian Lawrence Fernandez. Okay, next, Kuya Demar Pasqua. Sino man nagturo sa inyo para pareho kayo ng step? Okay, next, Don J. Melga. Okay, next, Kobe Esca. Sayaw! Sasayaw! Okay, next, nasa na yung asawa ko. Baby Binuya! Asawa ko yan! Galingan mo! Galingan mo! Okay, next we have Kuya Hector Fernandez. Pang 90s. At para sa ating last dance, may I request to change the song into sweet dance. So we have our last dance. Dahil wala po si Father, we will be calling Tito Junior
I wish you more birthdays to come. For your good future. And God bless you more. Salamat po. Picture taking po, picture. Next, to give her message, Mrs. Melita Ponceja. Aspa. Sorry po. Aya, happy 18th birthday, Nani. I wish you all the best. So, makukuha mo yung pangarap mo basta mag-aral ka lang mabuti namin. And we are, all Pascuas are very proud of you. Talaga. Proud kami talaga sa iyo. Ang sarap ng feeling na ang papa mo ay pinsan namin. Talagang maswerte silang mga parents mo dahil ikaw, Aya, na dumating sa buhay nila. Ingat palagi natin. God bless you more. Thank you. Next po, to give her message, may we call on Mrs. Marivic Pascua to give message. Hello, Aya. Happy 18th birthday. Sana kaming lumaki kang mabait at natupad mo sana ang mga pangarap mo sa buhay. Ang pangalaki nun, ha? Huwag kang ano sa Tagalog. Lupansin. Oo, dapat pinapansin mo kami lahat. Nakikita mo kami, ha? Kung Pasko ka, papasko rin kami. Kaya dapat pa nakikita mo kami. Tapos nakikita gano'n, ha? Masabi ko lang kasi yun ang medyo lang. Pero ganun pa man ang ganda. Happy 18th birthday. I love you! Salamat po. Shy time kasi ang aking dagitan. Salamat po. Picture po, tita. Picture. Next, to give her message, ang ating napaka-busy Ninang. Ay, hindi pala. Next, to give her message, may I call on Jocelyn Domingo. To our pretty Aya, finally you are now about to face a wonderful and challenging time of your life. I only have this advice for you. Be yourself because the world has certainly so much more to offer to you. Happy 18th birthday. Thank you so much for that wonderful message po. Now, next to give her message, may I call on Mrs. or Miss Norma Taberno. Sanaya, happy birthday. Sana malupan mo lahat ang mga pangarap sa buhay. Mabay may Maraming salamat po. Next, we also have Ate Cheche. Message po muna kay Ate Aya. Sabay-sabay po natin iinumin yung alak, ha? Huwag niyo po munang iinumin. Happy birthday, God bless. Okay, picture taking po. Picture taking. May I also call to give her message, Mrs. Leslie Cookies. Okay, so message ko sa Aya, welcome sa legal age. Welcome sa legal age. Pero it doesn't mean na pwede mo na gawin lahat. So may limit din lahat, di ba? So wish ko sa'yo more birthdays to come and sana lahat ng pangarap mo sa buhay matupad at ang pangarap mo na makatulong sa pamilya mo, sana gabayan ka ni Lord sa lahat ng dreams mo sa buhay. Ayun, we love you. Wow. Picture, picture. Ay,
So next to give the message is ako. I'll be giving my message to you. Happy birthday, Ate Aya. What I learned about life is always pray to God. Because if you pray, He may not answer for very quick response, but I always know that He always answers. So always pray, stay safe, stay healthy, and happy birthday. More birthdays to come! Happy birthday! May I also call Mrs. Noemi Fernandez to give her message to our debutant. Hello, Ate Aya. Happy birthday. Hey guys, happy to boys love, happiness, success, of course, ahead. Huwag mong kalilimutan tumawag lagi sa Diyos and always acknowledge Him in all your ways. Kaya dapat lagi kang manalangin sa Diyos na lahat ng bagay dito ay makakayanin niyang gawin sa tulong niya. Kaya huwag mo siyang kakalitaan na laging tumawag sa Kanya. So happy 18th birthday. Stay humble and sweet. Diba? Nagkata daw si Ate Barbie. Picture ate. And next to give her message at Mrs. Lian Bruno. Yan, parang magdedibo din si Ate Lian. Okay, una sa lahat ay napakaganda mo ngayon at napaka-sexy mo. Flawless, di ba? Cheers! Cheers! Ating pinsan. Okay, happy 18th birthday. Ano ba akong lasing? Ngarag, wala pang tuloy. Okay, unang-una, very proud ang Ate Lian sa'yo kasi alam naman nating lahat na si Aya, hindi siya outgoing person. Nasa loob lang siya ng bahay, nasa loob lang siya ng kwarto. Madalang lang natin siyang makita dyan. Di ba? Hindi natin siya nakikita. Tamo mo, ang puti! Anong sekreto? Joke. Okay? Pero, it's a good thing naman kasi kahit nasa loob siya ng bahay, kita naman natin ang achievement! Bakla pa! Very proud kami lahat sa'yo, Aya. Kahit hindi ka namin madalas nakakausap, siguro, madali lang hindi pa ako prepared. Mahaba-haba to, pasensya na. Kasi anyway, napapansin namin medyo mahihain siya. Hindi siya masyadong close sa atin. Although si Ate Julian, si Ate Pampam, ako pag magsama-sama yan, si Ate Kiang-Kiang, puro hagigigit, ay naapo. Katabang maturog at tekwan, katakatwatawan. K-pop, adik, o BTS adik. Pero anyway, sana habang ngayong 18 years old ka na, mas marami ka pang may encounter sa buhay. Ang payo ko lang sa'yo bilang ate, lakasan mo yung loob mo, isipin mo na maraming taong nagmamahal sa'yo. Hindi man namin napapakita, sabi ko nga hindi ka namin nakakausap pero mahal na mahal ka namin. At sobrang proud kami sa mga achievements mo. Proud din kami sa parents mo, kay Tita Nita, kay Tito Ginling, kasi nakikita namin na sobrang inaalagaan nila, binibigyan nila lahat ng mga kailangan mo. At the same time, napapasaya mo sila kasi isa kang mabuting anak at nagagawa mo lahat ng mga responsibilidad mo sa kanila, lalo na pinagbubuti mo ang iyong pag-aaral. So as life goes on, isipin mo lang na si God, siya lang ang tangi mong tatawagin in times of trouble, in times of sickness, at pagka nalulungkot ka, si God lang ang laging nasa side mo. So, masyado na yata napadami ang aking ice cream. So, I wish you good luck, more happiness, and you did a great job. Happy birthday! Okay, ang SM na pala silang dalawa.
Ayun, cheers for 18 years, Ate Aya. Proud kami sa'yo. Sana ma-achieve mo yung I hope you achieve your goals and dreams in life. God bless. Okay, picture mo na ate. Lasing mo day tayo. Yan! Uminom muna ata yung mga nagme-message bago mag-message. Okay, may I also call on Ate Jeremiah Paspa to give message? Iiyak na yan! Happy 18th birthday. Wish you all the best and sa lahat ng dreams mo. Susi ka no! Anak pa yung Happy birthday. Kali ka na birthday ka na dito. Sabi ko na nga uminom talaga muna yung mga nagme-message. Minum muna, binabasa mo. Okay, next, may I also call on Tita Evelyn Pasqua to give her message. Happy 18th birthday, Aya. Wish ko sa'yo nanin na lahat ng pangarap mo sa buhay ay matupad at lagi mong ipanalangin sa Panginoon na lagi kanyang gagabayan sa araw-araw na paglalakbay mo. Pag natupad mo yung mga pangarap mo, Nani, isa ako sa proud na proud sa'yo, Nani, kaya magpapakabait ka at lagi kang sumunod sa magulang mo para mag-bless ka lalo ni God. Dahil ang taong mabait, sabi nga lalo i-bless ni God. Kaya naniniwala ako anak na alam ko na matutupad yung mga pangarap mo. Lagi kang mag-iingat. Mahal na mahal ka namin. Happy 18th birthday. Yan, Teacher Nikki. Now, next to give her message, Ate Kim. Hi, Aya. Happy birthday. I hope Kami ba lang gamit na today inspiring you to take new steps. Help you to make future decisions for greater good. And again, happy 18th birthday. Yan, Teacher Nikki. Thank you so much. And may I also call Mrs. Eleanor Pasqua to give her message to our debutant. Maligayang kaarawan, Aya. Sana matupad mo lahat ang mga pangarap mo, Nani. God bless. Sabay kanta no! Ang galing ng boses eh! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sabi ko na uminom kayo. Sabay uminom. Okay, to give also her message, may I call it again, Miss Marita Pasco. Hello, Aya. Again? Here. What would you like me to say? Wow! Lasing na yan! Sobrang pagod na to eh. Kanina pa ako nahihilo. Ilan na ako kahapon pa. Tapos kagabi ko yan pa. Di ako nagtugay mo yan. Napapatawa lang. Aya, uulitin ko yung sinabi ko sa'yo kanina, nanay ha. Basta, huwag mo kaming kakalimutan ng pamilya mo. Unang-unang magulang. Si nanay. Mga pinsan mo. Wala ka naman kasi kapatid, wala na. Mga pinsan, mga titos, ang titas. Lahat ng mga kamag-anak natin sa side mo, sa amin. Ay, nakikinig ka ba? Hindi po siya nakikinig. Tumatawa siya eh. Binabantayan ka to! Guwapo kasi! Tabi niya na nga, tabi niya na. Dali ako nagpapatamin si Miss, ano? Ikot mo yung stand niya sa likod. Ayla ka naman na yan sa Korea! Ano ba yung sabi ni Papa mo kanina sa message niya? Okay? Wala kang natandaan. Sabi niya, mag-aral ka daw mabuti at sana makamit mo ang mga pangarap
tinali nga, wish namin magmuna ng boyfriend. Kaya si Dr. Grace. Ay, ang family yun. Si Dr. Grace. Dito ka nakakantang talaga. Kailangan mag-aral. Mag-boyfriend pa kung namin ka na mag-graduate. Pwede na. Basta mag-aral mabuti. Wish ko lang sana magaya mo rin si Dr. Grace. Okay? Happy birthday! Ito yung inspirasyon. Thank you so much. Ito yung inspirasyon. Kahit walang Picture boyfriend. taking. Dapat ka nakaka-picture. May ayaw ko. Ibig pala gusto pa picturean. Ayaw! Siya lang tumabi! Okay, so to give her a message, again, may I call on Tita Jocelyn Pascua. Una sa lahat, binabati kita, Arian. Happy 18th birthday natin. Para ngayon lang, napakaliit na bata kayo ay super ganda at super sexy at super kinis. Lules! Nanay, lahat nasabi naman na nila sila para sa'yo. Ang wish ko naman din ay ulit para sa'yo. Matupad nawa at itatalong nawa ng tuumay ko pa lahat ng kaibigan namin para sa'yo. I love you, Nanay. Happy birthday. Huwag kang magbabago, anak. Stay as sweet as you are. Love you. Okay, for the last 18th one, may I also again call on Apo Leticia Pascua. Isipin mo yung mga pagsakripisyo ng ano. At bigyan mo sila ng kaligayahan sa pagkaaral mo. Pabutihan mo ako yung pag-aaral mo. Sulat yan sa pag-aaral mo. Mag-aaral ang mabuti. Tapos silang pansinin. Darating yan sa pagkatapos mo lang mag-aaral. Nakuha mo yung gusto mo yung gusto mo. At saka, pwede ka lang mag-aaral. Mamili ka ng gusto mo. Basta bigyan mo ng kaligayahan ng mga parents mo. Nakakalahan mo sa sakripisyo nila sa iyo. Yan lang ang masasabi ko sa iyo. Happy birthday. Iiyak na yan! Picture, mami, picture! Picture po. Yan. Smile. To give her special message. Palakpakan po natin ating Lola Margaret Pascua. Kapag. Nagalaga ng doktora yan, nagalaga. May Hindi na kailangan. 90? 92? Wow. Lakas pa ni Lola. Good lang nakaroon eh. Mamaya na. Apo, iibilin ko kita. Lalaingan, sige agadal, ipastik mo, kanalain. At lainin, magungkulala na habang lamang na inayayat ka. Tulad mo ba, inagamit natin ikan ng Grace na Pascua. Hindi inasal niya. So, pinatitulatin ako. Pagdalawa kayo magdalawa.
Napakaganda naman ang message po ng ating mga lola, lolo, tita, tito, ate, at kuya. Okay, so before po natin inumin ang ating mga wine, so for today's celebration, it tells me that the best demonstration of gratitude in response to a wonderful experience like this, one can be contained in an overwhelming thank you. And I will also thank you for giving me this opportunity as a part of your celebration. And there's one person here today who is more than grateful to see all of you that would be our beloved celebrant, Shania. I'm giving the floor to her to give her message to all of us. Thank you po sa inyong lahat. Una-una sa mga nag-decorate. Hindi ko kasi, kala ko simple lang kaya tapos celebrate lang ka. Pero thank you for making this day memorable. And kila Ate Ian, Tita Josie, Tita, Kuya Hector, sila, Ate Irish, sila Kuya Ian, mga decorating yun po. Super appreciated po. Sa mga 18 candles, sa 18 candles po, thank you po sa mga wish niyo. And also sa 18 wine. So, di ko pa alam na marami na papahalaga sa akin. Family mo nga eh. Huwag iiyak talaga. Wag, tsaka. Hindi kasi lumalabas eh. Oo. Hindi kasi lumalabas. Ngayon pa lang yung iyak. Hanggang tuloy kayo. Hanggang kayo pagmamahal natin lahat. Para i-message mo para kay Papa mo kasi naka-video na. Para kay Papa. Sa surprise, Hello, thank you. sila Aryan, sila Ate Lilian, sila Ate Christine, basta sa lalo sa family po, thank you. Kaya mo yan. Pagkakatulak sila para makita ko. Lahat na. Kay Papa na lang. Papa. Baba mo yan. Wait lang. Hindi mo na ako kinikilig. Sa friends ko, Ano tissue? Tissue ka na. Moment mo yan, dalaga ka na. Sige, ayun. Sige na lang yung message mo kay Mama at kay Papa na. sa friends ko, thank you for being at my side. Biglang tayo kasi. Pasado mo lang. Thank you sa friends ko. I never felt so alone dahil sa kanila. Sa cousins ko din. Thank you for sharing happy and sad memories with me. Kahit anong memories sa friends. Super pinapahalagan ko kayo lahat dito. Sa parents ko po. Thank you for making me feel so loved. Kasi I couldn't ask for more. Sobrang enough ko ay nagpapasa akin yun. Sobrang
sobrang grateful ko kasi kahit may pagkakaintindihan minsan, Nakakayak naman. alam ko nandyan pa rin kayo, hindi ko maiiwan. Ano ba yan? Nakakataas namin. Kaya mahirap iyak tapos natawa. Ano ibig sabihin? Ano ibig sabihin lang? Para nga daw maganda pa rin eh. Kaya tinatawa niya. Thank you. Thank you so much. Okay! Dahil kaarawan mo ating gusto kong magpasalamat kay sino ba nagtanong sa si Nico. Kung hindi dahil kay Nico, wala kayo sa kaarawan mo. Actually, pareha ka ng birthday. So, inuna ko ang birthday. Siyempre! Thank you! Happy birthday! Birthday ko rin. So, unahin talaga ang mga gaya nyo. Okay? At siyempre, Yung papa po niya oo. Ang nagbigay ng surprise ay yung Papa Rod na nasa UK. Ayan. At syempre, anong yung masasabi sa yung Papa? Ngayon. message mo daw. Iyak na yan. Okay. Sasabihin ko na lang. Nahiya siya. Okay, magpapakilala na lang. In behalf of Energy's Flowers of the Coordinates, thank you po sa lahat na nag-crush. At syempre, ayun, pati ako nalito. Ayan, sana ay napasaya ka ngayong araw mo na ito. At syempre, oh wow, valedictorian na. Grabe ka. At syempre, andyan lang yung ano. Sino yan? Sino yan? Si Bayaw. Si Bayaw! Si Bayaw! Okay. Ayan. Shania, happy 18th birthday. Sana ay yung wish nila sa'yo na, di ba? Napakatalino kasi valedictorian yan eh. Di ba? Nakakaingit. Ayan. Hindi pa daw siya, pero siya na yan. Ayan. Enjoy lang tayo. Nakita niyo po, ang dami po nila palang pamilya dito. Ang dami nagmamahal sa'yo, ating. Ayan o, puro Pasko family. Andyan yung gano'n sa family at yung bagong mga family. Ayan, so, dito na tayo magtatapos, okay? Okay, enjoy your party. So, bye! Thank you, sir! Rod, all the way from UK. Ayan. Bye! Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya ka langit ko. Magandang dilag, mawaglakan mo lahat sila nagpapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa ko? Ako'y naaaliw. Naanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalohagan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, ligaya ng langit. Oh, magandang dilag. DJ Rolly Mar Techno Remix. Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na nang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Oh, naanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalohagan. Oh, magandang dilag, puso ko yung
Holy Techno Remix. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya ka langit. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa ko at pinaaaliw? Naanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.